sa Diyos Ama Pagkat ipinahayag Nga Hari Siya ng mga aba Alleluia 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 Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, ano ang katulad ng paghahari ng Diyos? Saan ko ihahambing ito? Katulad dito ng isang butil ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang halamanan, ito'y lumaki hanggang sa maging punong kahoy at namugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Sinabi pa ni Jesus, saan ko ito? tulad ang paghahari ng Diyos? Katulad dito ng lebadurang inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina, ano pat umalsa ang buong masa? Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid. Pakingitian naman po yung mga katabi natin, pakisabi, magandang gabi. Ngayong araw pong ito, binibigyan po tayo ng liwanag ng ating Panginoon tungkol sa kaharian ng Diyos, sa paghahari ng Diyos sa ating mga buhay, at inihalin tulad ng ating Panginoon ito sa isang butil ng mustasa, maliit na binhi, na itinatanim at kapag naitanim na, na unti-unting lumalago at nagiging punong kahoy. Ganon daw yung proseso ng paghahari ng Diyos sa ating mga buhay, nagsisimula ng maliit at ito'y unti-unting lumalago, nawa sa ating mga buhay at kailan po nagsisimula na maipunla sa atin yung maliit na binhi na iyon. Nagsisimula po iyon kapag tayo'y nabinyagan. Yung ating Panginoon po ipinupunla na sa atin yung kaharian ng Diyos upang ito ay lumago sa ating mga buhay. Pero ang tanong kong minsan sa ating mga karanasan, habang tayo ay naglalakbay dito sa mundong ito, minsan mapapatanong po tayo, totoo ba talaga yung paghahari ng Diyos? May nangyayari ba talaga sa buhay ko? Meron bang paglago? Meron bang kaginhawaan? Meron bang kaligayahan? Meron bang kapayapaan? Hindi hubad totoo naman yung mga takatatanungan na iyon kung titingnan natin yung mga karanasan natin sa ating mga buhay. Pero kaakibat po ng mga katanungan na iyon ay isa rin pong tanong para sa ating mga buhay. Ano po yung magandang tanong sa ating mga buhay? Ako ba sa aking sarili ay hinahayaan ko na tunay na lumago yung kaharian ng Diyos sa aking buhay? Meron ba akong ginagawa o wala akong ginagawa? O kung meron akong ginagawa, tama ba yung aking ginagawa para lumago yung paghahari ng Diyos sa buhay ko? Gusto ko pong gamitin yung itong, itong halimbawa na ito para mas maipaliwanag po sa inyo yung gusto kong iparating na mensahe. Nung nakaraang buwan po, nagpagupit po ako. Tapos yung barbero po malapit sa parokya po namin. Ang sabi niya sa akin pagpasok ko ng barbershop, Sakto Father, nandito ka. Gusto ko po sanang magpa-schedule ng blessing. Ano yung ipapabless mo? Sabi nung barbero, ang ipapabasbas ko, Father, yung aking motor. Narinig po nung isang kapwa niya barbero. Alam niyo po yung sabi ng kapwa niya barbero. Naku, pag nagbabasbas ka ng motor, pagsabihin mo na yan, Father. Kasi dapat pag nagpabasbas siya ng motor, hindi na siya mag-aangkas ng kung sino-sino kapag nagpabasbas daw sa ating Panginoon, dapat hindi na siya mag-angkas ng kung sino-sino. Kung titingnan po natin sa simpleng halimbawa na iyon, sa ating buhay, talaga naghahanap tayo ng pagpapala. Naghahanap tayo ng blessing mula sa Diyos, biyaya mula sa Diyos. At yung paalala po ng halimbawang iyon, na kapag tayo sa ating mga buhay, humaharap sa Diyos nang hihingi ng pagpapala sa Kanya, dapat lang sa ating mga buhay, bitawan na rin natin yung mga pumipigil para lumago yung pagbibiyaya ng ating Panginoon. Dapat bitawan na natin yung mga humaharang sa ating mga buhay upang tunay na maranasan yung pagpapala ng Diyos. Ano pong bibitawan natin para talagang dumating yung pagpapala ng Diyos at lumago yung paghahari ng Diyos sa ating mga buhay, dapat bibitawan po natin yung buhay natin sa kasalanan. Bibitawan natin yung mga paborito nating kasalanan. Hindi na natin gagawin ito upang yung grasya ng Diyos matiwasay na kumilos sa ating mga buhay at mamunga ito sa pamamagitan ng ating mga salita, lalo na ng ating mga gawa. Isang paraan po iyon para yung pagpapala ng Diyos, yung kaharian ng Diyos, patuloy na lumago sa ating mga buhay. Ano pa po yung pwede nating gawin para patuloy na lumago yung kaharian ng Diyos sa ating mga buhay? Kailangan po natin na patuloy ding naglalaan ng panahon para mas maintindihan yung ating pananampalataya upang yung ating pananampalataya, yung salita ng ating Panginoon, tunay tayong mapalaya sa mga masasama sa atin at bigyan tayo ng direksyon kung ano ba yung dapat nating tahakin sa bawat araw ng ating mga buhay. Nung college po ako, sa seminaryo po, napunta po kami sa bilangguan. Hindi po dahil gumawa kami ng masama. Parte po ng programa po namin, every Saturday, pupunta kami ng isang bilangguan magkakaroon ng Bible sharing sa mga preso at sasamahan sila sa kanilang pagmimisa. Alam niyo po, yung isang hindi ko malilimutang preso doon, ang sabi niya sa amin kung minsan, Brothers, gusto ko pong ibahagi sa inyo na sa totoo lamang, nagpapasalamat ako dahil nakulong ako. Kami nagtataka bakit kaya, kaya pinagpatuloy pa namin siya. Sabi, na, sabi niya, kasi daw, nagpapasalamat siya kasi kung hindi siya nakulong, magpapatuloy lamang siya sa ginagawa niyang mali. At kung hindi siya nakulong, hindi niya unti-unting makikilala yung ating Panginoon sa pamamagitan ng Bible sharing at ng mga misa every week doon sa kulungan na iyon. Sabi niya pa, nung una napipilitan ako, pero dahil wala naman akong ibang magagawa dito, unti-unti ako sumama, nakipag-participate sa mga activities, lalo na ng tungkol sa pananampalataya. At nung mas naintindihan ko na yung ating pananampalataya, doon ko nasabi sa aking sarili, salamat sa Diyos. Gumawa pa rin siya ng paraan para makilala ko siya. Gumawa siya ng paraan para maliwanagan yung aking isip at magbago yung aking buhay. Kung titingnan po natin, nakakulong nga siya, physical, hindi siya makalabas, pero yung kanyang kalooban, napalaya pa rin ng ating Panginoon. Napalaya dahil yung Panginoon hindi naman sumusuko sa mga taong nagkakamali sa Kanya at sa lipunan natin. Siya ay patuloy na darating, patuloy na mangungusap upang magbigay ng kaliwanagan, upang patuloy na palaguin yung paghahari ng Diyos sa kanyang buhay at matapos po ang ilang buwan nakalaya din naman po yung presong iyon at alam niyo po yung nakaka-inspire pa nung palabas na po siya ang hiningi niyang tulong sa amin ay nawa matulungan namin siya na makapasok sa paglilingkod sa simbahan bilang isang choir tinulungan po namin at nagpasok siya sa paglilingkod sa simbahan nakakatuwa po na matapos niyang mabitawan yung pumipigil para lumago yung kaharian ng Diyos sa kanyang buhay, ay po, nung nabitawan niya na iyon, unti-unti niya nang nadaanan yung kaliwanagan na nais ng Diyos. At matapos na maging maliwanag yung ating pananampalataya at binibigay na direksyon ng Diyos sa kanyang buhay, siya naman, sa pamamagitan ng kanyang buhay, naglilingkod. At sa pamamagitan ng paglilingkod niya, tinutulungan niya rin ang ibang mga tao na mapalago yung paghahari ng Diyos sa kanilang mga buhay. Mga minamahal kong mga kapatid, ito po yung magandang tingnan natin sa ating mga buhay sa ngayon. Kamusta na ba ang paghahari ng Diyos sa aking buhay? Lumalago ba? At kung hindi lumalago, baka may kailangan akong gawin sa aking sarili. Tingnan ng patuloy ang sarili. Sundan nawa natin ang nais ng Diyos bitawan ang mga hindi nararapat at patuloy na lakaran ang landas na ibinibigay ng ating mahal na poong Jesus na sareno. Ngayon pa lamang hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen.